kapuso, it's best of time na sa hapong karong bataga atong makachikahan ang Mindanaoan singer na based na karon sa New Zealand. Walay lain pa kundi si Benmark Mercado. Maayong Benmark and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Good morning, Sab, and okay kaayo mga kapuso? Ben, let's make a throwback muna. Take us back to those days nga nag-start pa ka sa imong career. Payaon sa ba nimo na diskubrehan nga aduna kay talento sa music? Bali, tong high school days na ako, mga tong times na nagkatuon ko gitara. So, until nag-start ko college, plainly trying hard ragid ko na gitarista. Nagapil-apil ko mga banda. And then I came in and became a member of this group, the Negative 4. Muna siya akong kadakaan na band where I discovered na pwede ra po dahil kumukanta. And dito ko mas na-expose and mas na-practice ang akong pag-perform and pagkanta. Unsa-unsa sa ba mga genre na imuhang ginatugtog o ginakanta and where do you get your inspiration from? So basically, bisang unsa na genre of songs rajud akong ginapaminaw and ginatry og perform. Depende po na siya sa need na ako mahatag sa listeners. But we try to put our own touch with those songs which shows our true genre, which is acoustic pop or mainly pop. And ang ginalook up kain ako ng mga artists, no, si Jason Mraz, Ed Sheeran, P. Bondok, AJ Rafael, and uban pa. Naibalance of the eye na mo no, na naka-base na ka karon sa New Zealand. What made you decide naman to transfer there? So main reason jud nga nung naa ko diri is ako ang partner kay naa siya diri sa New Zealand po nag-work. Also, nianhin ko to explore more sa ako ang capabilities, gawas sa akong comfort zone, and hopefully puhon ma-share po na ako diri ako ang talent sa music sama sa pag-share na ako sa akong talent before dira sa Davao. Unsa sa ba mga pinakadili nimo malimtan nga experience in performing abroad? Honestly, wala pa ako ka-perform abroad since baguhay na pud ko diri and wala pa ako kahigayon ng explore sa music scene diri. But I am already preparing and investing sa akong mga gamit to be able to perform diri soon, as well as mag-establish po connections with the artists diri sa New Zealand and labi na mga Pinoy. Siyempre, dili po namo ni palampason nga chance na makapag-perform ka sa mga morning show. Go ahead, Ben! Ako'y hangal ba dahil sadyang naiiba? Pinipilit kong maging bingi sa bawat pintas. Pinipilit kong maging bulag nang di ko kita ang bawat paghampas. Pinipilit kong maging pipi kahit nais kong magsumpong dahil ayaw ko ng gulo. Ayaw ko ng gulo, ayaw ko. Ayaw ko ng gulo. Ayaw ko ng gulo. Ayun, so that was Bingi Bulag Pipi. Wow, Kuyaw Gayud! Truly a pride of Mindanao. Thank you very much for that performance, Ben. And before we end this interview, unsa ang imuhang mensahe naman sa mga nagasuporta po nimo dinhi sa Mindanao? Siguro, keep learning lang jud. Kung feeling ninyo dili mo hawod, padayon lang kay tananta, dili man jud hawod. It's a matter of gathering knowledge every single day and putting them into practice. Para pag kailangan na musabak, andam ta. And also, padayon always sa inyong mga passion. For me, as long as napay isa ka tao na willing maminaw or mag-witness sa imong talent sa singing or bisang unsa pa nimong talent, then walay rason aron mawad-an ta og gana para magpadayon. Thank you so much, Ben, for your time and for sharing your story dinhi sa At Home with GMA Regional TV. God bless and more power to you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.